So, what's up, idol? So, for today's video, ayan, at meron na naman tayong i-upgrade or i-modify na Blade GT electric scooter. So, ito pala yung electric scooter na to guys. Ito yung nanakaw nung nakaraan. So, ang kagandahan lang dito, guys, is nabawi ng owner or nakita niya sa isang shop yung uh, kanyang electric scooters, kaya nabawi niya. So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung condition ng electric scooter. So, matatanda nyo guys, ito yung Blade GT dati na ginawan ko ng acrylic board na black and gold color tapos ito yung condition niya ganyan guys so kung makikita niyo guys medyo marami na siyang uh, alikabok so matagal na rin itong na stock and then dito guys ipapakita ko sa inyo yung wirings so yung ginawa nung uh, magnanakaw dinala niya sa shop tapos pinipilit nilang i-turn on yung electric scooter so dito pala is TFT display yung naka-install dito and then NFC switch so siguro hindi nila mabuhay So kaya ito, ang ginawa nila, pinag o nila yung main wire para ipagtatap yung wire. Pero hindi pa rin sila nagtagumpay. So hindi nila napaandar yung electric scooter. Okay, so ngayon guys, i-share ko muna sa inyo yung mga parts na gagamitin natin para i-modify or i-upgrade itong si Blade GT. So unang-una -una gagamit tayo nitong tire na to. So ito, replica ng PMT tire. So yung size niya is 100 x 55 x 65 And then ito guys ay punctured pre-tire din siya. So meron siyang adhesive sa loob. So maganda to para hindi ka basta-basta mapa-plot. So ayan. Ang gagamitin nating controller ay itong uh, 55 ampere controller ng uh, Supreme electric scooter. And then ito yung pinakang uh, PCB box. And then ito yung NFC switch na gagamitin ulit natin. And then ito yung pinakang uh, main wire or yung pinakang harness niya. And then, gagamit din tayo ng uh, TFT display. So, yan lamang yung mga parts na i-install natin dito kaya Blade GT. So, ito guys, malakas yung peak power nito kasi 55 ampere yan. So, itatrya natin siyang i-install lang dito sa mismong deck para tingnan yung kanyang electric scooter. And then guys, bago ko makalimutan, meron din pala tayong i-add na LED. So, RGB lights para dito sa acrylic board. So, yung kapal nito guys is uh, 12mm. So gumagpagawa din tayo ng spacer para umangat ng konti kasi nga medyo malaki yung ating uh, controller na ilalagay sa deck So ito yung mga screws na gagamitin and then ito yung design niya. Uh, Teberon Fighter So pag natin siyang uh, Teberon Fighter itong si uh, Blade GT So bali pala dito guys sa ating uh, Blade GT na i-upgrade or i modified i-sasummarize ko na lang siya sa pinakang last video So hindi ko na sa inyo mapapakita yung step by step para mabilis ko lang siyang matapos. So dito pala sa ating controller, um, kumuha ako ng lumang controller para mag-serve mag as heatsink. So nakaganito yung positions niya para may attach natin dito. So ito yung pinakang old controller mag yan as heatsink para hindi mag-overheat yung ating uh, controller. So dalawa yan. So dito natin siya i-attach. Ia Ayan at natapos ko na rin i-install yung dalawang controller and then lahat ng wirings na koneko na. So ganito yung itsura niya guys after kong ma-install ang lahat ng mga wires and then controller. Dito pala guys ay dinala ko na lang sa bike shop yung ating uh, scooter para magpa-install and magpa-uninstall ng tire kasi nga yung gulong niya pud pud na. So wala kasi akong sapat na tools para i-uninstall natin yung tire and then i-install and then wala rin akong high pressure na air kaya mas mainam na dinala ko na lang sa bike shop. So ganito yung step by step kung paano mag uh, alis ng gulong and then mag install din ng uh, gulong. Hi, okay. Change like, no? Huh? Change, no? Ito na pala ngayon si Ate uh, na uh, Blade GT. So kung makikita nyo guys yung logo niya, uh, ginamitan natin siya ng acrylic board na 12mm. So ito yan guys, Ate uh, Fighter na yung nakasulat. So kamukhang kamukha na siya ng Ate uh, Electric Scooter. So ganito yung itsura niya guys kapag sa gabi. So inabot na kasi ako ng uh, gabi para ma-review lang to kasi kailangan ko na siyang i-turn over dun sa may-ari. So ito siya guys kapag gabi yung LED board kitang kita. And then yung headlight pala guys, pinalitan din natin siya. Ito yung uh, Blade GT na headlight, yun, yan na yung ininstall natin. So ngayon guys, ay i-review na natin siya para at least uh, pakaramdaman natin kung ano ba yung performance ng electric scooter na to. So ano ba yung nagbago sa kanya. So ayan, i-ride -right test na natin. So ito na pala ngayon si Ate Virun uh, Blade GT na Supreme Controller. So ginamitin natin siya ng uh, 55 Ampere ng uh, tiburon Supreme non-up version yung kanyang controller. Kaya kung mapapansin nyo guys, malakas yung kanyang torque. So, ang ginamit ko pa lang dito is gear 3. So, i-adjust natin siya sa up to gear 5. Ayan. Ayan. So, umaangat na yung harap guys. Konting pitik pa lang. And then, sa throttle pala guys, gumamit ako ng uh, left-handed na throttle and then nilagay ko siya sa right para maging... Uh, Finger type throttle, ayan. So ganito yung ginawa ko para at least mas comfortable siya sa pagra-rides. And then dito naman guys, uh, NFC switch yung uh, ininstall natin dito sa kanyang electric scooter. And then, ito yung mga buttons niya guys. So pag-usapan naman natin yung uh, sine wave controller na 55 ampere na ininstall natin dito kay uh, tiburon na uh, Blade GT. So guys, kung mapapansin nyo, uh, konting pitik lang nung uh, throttle, uh, talagang umaangat yung harap niya. So nakakapanibago guys, talagang uh, malakas yung kanyang uh, peak power kasi nga 55 ampere yung in install natin dito. So compare before na ang nakalagay dito is 35 to 40 ampere lang. Karding naman dun sa gulong na ininstall natin. So talagang napapagkamalan siya na PMT tire So yung ininstall natin guys is a uh, replica lang yon ng PMT tire So mas mura siya. Sobrang mura niya kung i-compare natin sa PMT tar Pero okay naman guys, yung performance nung tar makapit. At the same time, uh, bagay na bagay din naman doon sa electric scooter. Maganda pa nga siyang tingnan eh. Okay, so pag-usapan naman natin about those sa cons para just to be honest sa ating mga uh, viewer o sa mga nanood sa atin. Um, ang napapansin ko lang talagang uh, cons nitong uh, in-install natin na controller na 55 ampere is uh, talagang tatakaw siya sa battery. So ganun talaga kapag... Uh, high peak power yung controller na in-install ninyo. So, ang tendency, ang tendency naman nun, guys, is kakainin niya yung battery. So, although ang performance niya talagang uh, bibilis, dalakas yung electric scooter. So, ang pwede ko lang masuggest dito, guys, sa ating uh, customer is mag-add na lang siya ng range bat. Kasi yung battery nito, guys, is uh, 26 AH lang. So, kumbaga sa pangmatagalan, hindi niya gaano masusustain yung power ng uh, 55 ampere na controller ang napapansin ko rin guys sa uh, additional cons nito is yung uh, tatakaw yung uh, mabilis mapuputpod ang inyong uh, gulong kasi nga sobrang lakas kumamot ng electric scooter lalong-lalo na doon sa harapan so talagang uh, mapapabili -ma kaagad ng uh, gulong sa sobrang lakas kumamot ng uh, inyong electric scooter especially kapag gear 5 lagi kayo gumagamit talagang uh, mau mapuputpod kaagad yung gulong niyo So guys, okay, so apologies guys kung hindi ko na na-share sa inyo ng step by step kung paano ko na-install lahat ng mga pyesa. Pero meron na rin naman kayong idea so pwede ko sa inyo. kung mayroon kayong mga tanong sa akin, eh, mag-comment na lang kayo dito sa comment section para at least ma-share ko sa inyo yung details. Hindi ko na kasi sa na-share ng step by step kasi nga nagmamadali din yung mayari. At the same time, wala kasi akong cameraman. So kapag ganon talagang... Uh, na sino-shortcut ko na lang yung videos ko. Kumbaga, sinasummarize ko na lang para at least ma-describe ko lang din sa inyo. So, kung meron kayong tanong, mag-comment lang kayo sa comment section. Ah, sasagutin natin yan. So, okay, guys. So, itrya lang natin yung peak power niya sa shor short distance. So, paparinig ko lang sa inyo yung kamot ng gulong. <laughs> Yun! So, okay. So, talagang uh, kumakamot yung gulong at the same time, guys, umaangat yung harapan. So, hindi ko lang siya maibirit ng husto. Kasi nga, uh, masyadong uh, madaming sasakyan and then hindi naman talaga to open area. Okay, so ulitin natin yung uh, torque power nito guys. Ayan. <laughs> Ang lakas guys. Para na rin siyang uh, 72 volts yung performance. Dahil doon sa 55 ampere na controller na in-install natin. So ayan, at sa uh, pakiramdam ko guys, uh, sulit na sulit yung upgrade ni sir. So regarding naman dun sa nanakawan si sir So napakaswerte ni sir kasi nabawi niya yung kanyang electric scooter Nakita pa rin niya yung kanyang electric scooter Eh yung sa akin kasi guys, uh, na share ko lang sa inyo Nanakawan din ako ng electric scooter si Ninebot GT Max So nanakaw din siya, hindi ko na talaga nabawi Halos 3 months na uh, hindi ko na siya nakita Wala rin ako, nag-check rin ako sa online, walang nagpo-post So at least um, si sir, sulit yung upgrade niya dito So, kumbaga, worth it yung uh, pag-upgrade yan ng 55 ampere controller at the same time yung mga pyesa na in natin dito. So, good luck kayo sir.